IFM. Report! Nilinaw ni Agno Mayor Gualberto Sison na nawala itong kinalaman sa pagkakaantala ng isang road project sa Ampi Magsaysay Road, taliwas sa kumakalat na isyong pinatigil niya umano ito. Sa Facebook post ng Alkalde, sinabi nitong suportado niya ang mga ipinatutupad na proyekto mula sa national government dahil inilaan ang mga ito sa ikabubuti ng mga residente. Bagaman hindi mismong tinukoy ng Alkalde ang dahilan ng pagkaantala ng proyekto, ilang residente ang nagsabing dahil umano ito sa masasagasaang lupa na kinakailangan pang asikasuhin ang kompensasyon. Sa kabila nito, apila naman ng ilang residente ang pagsasaayos rin ng kakalsadahan sa iba pang barangay. Hinimok ng opisyal na maging mapagmatyag at labanan ang fake news sa kabila ng pagsulpot ng mga hindi mapagkakatiwalaang sources. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.